Okay, good morning, church! Magandang umaga po sa lahat! Okay po, ngayon po, bago po tayo magsimula, tayo po'y tumayo at batiin po natin ang bawat isa ng maganda at masiglang umaga! Mapagpalang umaga po sa bawat isa. So sa umaga pong ito, muli nating ihanda ating mga puso sa pagpupuri sa ating Panginoon. At tunay nga, i-desire natin na maranasan natin ang pagkilos na ating Diyos sa umaga pong ito. Personally, yan, sa bawat isa po sa atin, dahil nais ng Diyos na makausap ka niya, na maranasan mo siya. Kaya ihanda natin ating puso, buksan natin ating puso at muli nating awitan, purihin ang ating Diyos sa buhay. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin, buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin, buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, kilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin, buong laman ng puso ko
sa ating Panginoon. Ang mamalagi, Panginoon, pinupuri ka namin. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso ko ito ay mamalagi sa'yo. Muli pa, walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Purihin ka. Hallelujah. Hallelujah. Yes, so God, walang hanggang ka naming pupurihin. Walang hanggang ka naming sasambahin, Panginoong Diyos. Salamat, O Diyos, sa umagang ito, Panginoon. Salamat, Lord, sa kabutihan mo, sa katapatan mo, sa kadakilaan mo, Lord God, sa buhay ng bawat isa. Lord, patuloy ka namin pinupurit, pinapasalamatan, dinadakil at niluluwalhati. Lord, ikaw lamang ang maitaas sa lugar na ito. Ikaw lamang ang maihayag, maparangalan, O God, sa umagang ito. At bago po ang lahat, patuloy kami, O Diyos, na humihingi ng kapatawaran at nagpapalinis sa iyong banal na dugo, Panginoon. Patuloy mong siya sa atin ang aming puso, O God. Lord, ano ang karamihan na nakikita mo pa, O Diyos, sa aming puso, O God. Lord, sa aming salita, sa aming mga isipan, sa aming puso, O God, nagawa, Panginoon, Lord. Forgive us, Lord, and cleanse us, O God, with your precious blood. Salamat, O Diyos, dahil ikaw ay Diyos na mahabagin at patuloy nga, O Diyos, na kami po ay, Lord, patuloy mong pinapatawad at nililinis, O God, sa lahat ng aming karumihan, O God. At sa umagang ito, Lord God, patuloy kang kumilos, banal na spirito, malaya kang kumilos sa puso ng bawat isa, sa buhay ng bawat isa at sa lugar na ito, O God. Ikaw lamang, O Diyos, ang maihayag, maparangalan, O God, sa aming buhay at sa lugar na ito. Holy Spirit, Lord, be our programmer sa umagang ito. Ikaw lamang, O Diyos, ang patuloy na mangusap sa aming puso, O God, at sa lingkod na gagamitin mo, O God. Tunay nga na itago mo po siya sa likuran ng iyong krus. At ikaw lamang, O Diyos, ang maihayag, makita, Panginoon. Siya po'y maibabat, ikaw lamang ang maitaas, Panginoong Diyos. Salamat po, Panginoong Jesus, sa iyong mga salita sa umagang ito na aming pagbubulay-bulayan. Tunay nga ito, O Diyos, ay tumimo sa aming pinakamatabang parte ng aming puso at malakaran namin, maisagawa at patuloy nga, O Diyos, nagampanan, O God, ang nais mo at kalooban mo sa aming mga buhay, O God. Salamat po ng marami, O God. Lord, patuloy naming dalangin, O God, ang mga kapatid namin, Lord God, na nanonood sa live streaming. Ikaw po ang siyang kumilos. Hindi hadlang ang distansya, Panginoon, upang hindi ka malayang kumilos sa kanilang buhay. Lord, sila po'y abutin mo ang lahat ng pangangailangan, O God, ng iyong mga anak, O God. Ikaw po ang siyang patuloy na kikilos, O God. Salamat po ng marami, O God. Tunay nga na sa iyo lamang po namin pinagkakatiwala ang aming buhay, ang lahat-lahat sa amin, O God. Ang araw na ito, Panginoon, for this is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in it, O God. Salamat po ng marami, O God. Sa iyo po namin itinitiwala ang araw na ito sapagkat ikaw ang Diyos na buhay, Diyos na makapangyarihan, Diyos noon, ngayon at kailanman. Salamat, salamat, O God, sa iyo ang papuri, kaluwalhati at kadakilaan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Good morning, church! Parang tulog pa. Tignan mo nga yung katabi mo. Tulog pa ata eh. Sabi mo, good morning! Ayan. At muli, sabihin mo, handa ka na ba? Dahil uulan ng pagpapala
sa umagang ito at dapat handa ang ating mga buhay, ating mga puso. Amen? Kaya po sa umagang ito, sa pagpupuri natin sa Panginoon, lagi nating ihanda ang ating puso, buksan natin ang puso dahil andyan na ang pagpapala ng Diyos, uulan na. Amen? Naniniwala po ba tayo? Nauulanin tayo ng pagpapala na nagagaling sa langit. Amen? Kaya tayo umawit, tayo magpuri sa ating Diyos sa buhay. Pwede po ba natin palakpak ang ating kamay sa ating Diyos? Eh! Ulan ng pagpapala, ulan ng pagpapala, ulan ng pagpapala sa bayang ito. Ulan! Ulan ng pagpapala, ulan ng pagpapala, ulan ng pagpapala sa bayang ito, Diyos. Oh, Diyos! Kung kami ay luluhod at sa iyo ay sasamba, kami ay iyong tiringin at ang bayang ito'y iyong pagkagalingin. Ulan ng pagpapala. Ang muli deklara natin, hindi lang sa ating buhay, kundi sa ating bansa. Ulan, ulan ng pagpapala, ulan ng pagpapala, ulan ng pagpapala sa bayang ito, Diyos. Oh, Diyos! Kung kami ay luluhod at sa iyo ay sasamba, kami ay iyong tiringin at ang bayang ito'y iyong pagkagalingin. Ulan ng pagpapala. Come on, let's declare. Ulan ng pagpapala. Thank you, Lord. Ulan ng pagpapala sa bayang ito. Ulan, ulan ng pagpapala. Ulan ng pagpapala. Ulan, ulan ng pagpapala sa bayang ito. Muli pa, ulan. Ulan ng pagpapala. Ulan ng pagpapala. Ulan ng pagpapala sa bayang ito, Diyos. Ulan ng pagpapala. Ulan ng pagpapala. Ulan ng pagpapala sa bayang ito. Ulan, ulan ng pagpapala. Ulan ng pagpapala. Ulan ng pagpapala. Muli pa ating ideklara, ulan, ulan ng pagpapala. Ulan ng pagpapala. Ulan ng pagpapala sa bayan ito, Diyos. Oh, Diyos! Oh, Diyos! Oh, Diyos! Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganahan. Handa ka na ba? Pagpapala mo, muli pa. Buksan mo, Panginoon. Buksan mo ang kalangitan. Handa na kami, O Diyos. Kasaganahan. Handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Hindi natin ibuhos mo. Ibuhos mo. Yes, Lord. Ibuhos ng ibuhos mo. Ibuhos mo sa banda rito. Ibuhos mo. Ibuhos mo. Ibuhos ng ibuhos mo.
ang kagalakan ko, pagkat ikaw ang tatay ko. At dahil mayaman ka, mayaman na rin ako. Walang palubos, lubos ang kagalakan ko, pagkat ikaw ang tatay ko. Dahil mayaman ka, mayaman na rin ako. Ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos ng ibuhos mo, ibuhos mo sa banda rito. Ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos ng ibuhos mo, ibuhos mo sa pamilya ko, Panginoon. Ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos ng ibuhos mo, ibuhos mo sa pangarap ko. Itono mo, itono mo, todo lang itono mo. Todo, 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 todo ang pagpapala mo. Amen. Katulad ng ating inaawit, ibubuhos ng Diyos ang kanyang pagpapala kapag tayo'y handa. Handa na ba ang iyong puso? Handa na ba ang iyong buhay? Kung handa ka na, sabihin mo sa iyong katabi, bless ka na, bless ka na, bless ka na. Sige, huwag kang mahiya. Kitang-kita ko, pinagpala ka na ng Diyos. Bless ka na, bless ka na, bless ka na. Kitang-kita ko. Muli pa, iniklara mo, bless ka na, bless ka na, bless ka na, bless ka na. Kitang-kita ko. Muli pa, bless ka na, bless ka na, bless ka na, bless ka na. Kitang-kita ko. Kapag pinagpala ka ng Panginoon, siyempre may magbabago sa buhay mo. Amen? Kaya sabihin mo naman sa iyong katabi, iba ka na, iba ka na, iba ka na. Kitang-kita ko. Dahil pinagpala ka na ng Diyos, mag-iiba na ang iyong buhay. Sabihin mo, iba ka na, iba ka na, iba ka na. Kitang-kita ko. Magaling ka na, magaling ka na, magaling ka na, magaling ka na. Kitang-kita ko. Ano man ang iyong nararamdaman, pinagaling ka na ng Diyos. Naman i-declare natin, magaling ka na, magaling ka na, magaling ka na, magaling ka na. Kitang-kita ko. Hindi ka na magkukulang dahil mayaman ka na, mayaman ka na, mayaman ka na, mayaman ka na. Kitang-kita ko. Muli pa sabihin natin, pinayaman na ako ng Panginoon. Mayaman ka na, mayaman ka na, mayaman ka na, mayaman ka na. Kitang-kita ko.
salamat sa iyong biyaya sa amin. Purihin ka, dakilang Diyos. Oh yes, Lord. Salamat, Panginoon, sa iyong pagpapala, sa iyong biyaya, Panginoon, na hindi nauubos para sa amin. Lord, tunay nga ang aming puso ay nagagalak. Bagaman maraming problema sa mundong ito, pero alam namin na yung biyaya ng iyong pagpapala ay ibubuhos mo sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, patuloy ka naming sasambahin sa umagang ito. Patuloy naming itataas ang iyong pangalan. Patuloy naming luluwalhatiin ang iyong pangalan, Panginoon. Lord, salamat at nagtitiwala ka sa bawat isa sa amin. Church, sa umagang ito, muli natin kausapin ng Diyos. It's between you and the Lord. Awitan mo siya. Sambahin mo ang ating Diyos sa buhay. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo, lulugod ako. Buhay ay iaalay ko. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako. O Diyos, kay buti mo. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo, nalulugod ako. Buhay ay iaalay ko. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako. O Diyos, kay buti mo. Hindi natin, Panginoon, ikaw lamang. Ikaw lamang ang nagtiwala. Ikaw lamang, Panginoon. Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, ako'y maglilingkod sa'yo. O Diyos, ay buti mo. Muli pa, ikaw lamang, Panginoon. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod
kabutihan, dakila ka. Oh, luwalhatin ka, noon hanggang ngayon, Panginoon. Hindi ka nagbabago, purihin ka, purihin ka. Hallelujah, hallelujah. Oh, salamat, salamat, Panginoon. Purihin ka, purihin ka. Oh, salamat sa iyong pagpapala sa amin. Salamat sa iyong kabutihan sa amin. Lord, hindi kami karapat-dapat sa iyo. Pero minahal mo kami, Panginoon. Masalamat, O Diyos. Wala kang katulad, Panginoon. Lord, katulad ng aming inawit, O Diyos, kami nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong pagpapala sa bawat isa sa amin. Lord, wala kaming ibang may babalik sa iyo, may ibibigay sa iyo, kundi aming papuri at pagsamba. Lord, kulang ang mga salita upang ihayag kung gaano ka kadakila sa aming buhay, Panginoon. Lord, sa umagang ito, muli kami lumalapit sa iyo. Muli mong kausapin ang bawat isa po sa amin, Panginoon. Lord, kami ay uhaw, kami ay gutom, Panginoon, sa iyong salita. Lord, alam namin na meron ka nang ginagawa sa aming buhay. Ngayon pa lang, sa aming kalagitnaan, Panginoon, ikaw ay kumikilos sa iyong papuri ng iyong mga anak, O Diyos. Lord, muli naming pinubuksan aming puso at ang bawat salita mo na maririnig namin sa umagang ito ay magrema, manatili, Panginoon, sa aming mga buhay, sa aming puso. And we allow your Holy Spirit na siyang magpaalala sa amin sa bawat araw, Panginoon, na yung binibigay sa amin, Panginoon. Lord, we thank you for your presence this morning. Salamat sa pagyakap mo sa amin, Panginoon. Tunay nga, wala kami magagawa kung wala ka, dakilang Diyos. Sa iyo lamang ang pinakamataas sa papuri, Panginoon. At sa iyo lamang ang aming pinakamataas sa pagsamba. Sa pangalan namin, Panginoong Yesus. Amen and amen. Praise. Amen. Good morning po sa buhay ng bawat isa. Para pong wala pa po yata tayong kain ha. Good morning po! Hallelujah. Praise the Lord. Magandang umaga po sa buhay ng bawat isa. Bago po tayo magsimula, tinatawagan ang mga bata. Ang mga bata ay mahal na mahal ng Diyos. Ipanalangin po natin sila sa ating Diyos na buhay. Hallelujah. Sa mga nasa likod po, medyo usog-usog po tayo ng konti rito. Amen. Ito na po ba ang lahat ng bata? Galing sumayaw niya, no? Praise the Lord. Amen. So ituon po natin ang ating mga kamay sa mga batang ito at atin po silang ipanalangin. Ama namin Diyos na buhay, na may lalang ng langit at lupa, na may-ari ng aming buhay at may-ari ng buhay ng mga batang ito. Lord, sa iyo po namin sila pinagkakatiwala. Patuloy mo po silang ingatan, patuloy mo po silang gabayan. At tunay nga, Lord God, punuin mo ang kanilang sisidlan, ang kanilang mga puso, ang kanilang kaisipan, ng iyong mga salita. Patuloy, Lord God, maging buhay, Panginoon, ang salita mo sa kanilang buhay. Lord, ikaw po ang magbalot sa kanila, balutan mo sila ng makapangyarihan at banal mong dugo at apoy ng iyong Santong Espiritu. At sa kanilang pag-aaral, Lord God, ng iyong salita, Panginoon, samahan mo po ng kapangyarihan mo. At tunay nga, Lord God, ikaw ang maitaas sa kanilang buhay. Salamat, Lord, sapagkat tinawag mo sila at pinili sa murang edad upang ikaw ay parangalan. At sa kanilang paglaki, Lord God, ay ang gusto mo, Lord God, ang maganap sa kanilang buhay. Salamat ng marami. Pagpalain mo ang kanilang guro. Tunay nga, Lord God, bigyan mo siya ng wisdom, knowledge, understanding, O God. At tunay, Lord God, ang kanilang room ay balutan mo ng iyong presensya at ang iyong manghel ay ibantay mo sa kanila. Thank you, Lord, in the name of Jesus.
Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So, amen. Praise God. Amen. So, pakisabi po sa katabi mo, excited ka na ba? Ayun. Alam niyo po ba, tuwing tayo ay pupunta sa bahay, sambahan ng Panginoon, kailangan meron kang kagalakan sa puso. Amen. So, ibig sabihin, katulad ng ating kinakanta kanina, blessed ka na, mayaman ka na. Amen. Pero minsan mapapaisip ka, Lord, wala man akong yaman Ang ibig sabihin ng Diyos doon, mayaman ka sa pag-ibig. Amen. Mayaman ka sa pagpapatawad. Amen. Kasi hindi binibigyan ng Diyos ng importansya yung yaman sa mundo. Kaya nga po yung team natin ngayon about overflow. Amen. Sige po, tuloy na po tayo. Basahin po natin sa Psalms o Awit chapter 23 verse 5. Ang sabi dito, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Amen. So yung sisidlan daw po ay mag-uuma po. Pero bago po yun, pikit po muna tayo. Pray po tayo. Ama namin Diyos, pagpalain mo po ang iyong salita na aming pagbubulay-bulayan. Holy Spirit, ikaw po ang mag-touch at magpaunawa nito sa buhay ng bawat isa. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. So ito po ay sulat ni David. Kung babasahin po natin dyan yung verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not lack. Kumbaga, sinasabi ni David kung sino ang Diyos. Amen? Kaya nga po, bago po tayo pumunta sa point natin, isa-isahin po muna natin ito ng mabilis. Ang sabi dyan, the Lord is my shepherd sa verse 1. I shall not lack. O si Yahweh ang aking pastol, hindi daw ako magkukulang. Ibig sabihin, sinasabi ni David na ang Diyos daw natin ang provider. Amen. Siya daw ang magpo-provide ng lahat ng bagay sa ating buhay. Na ibig sabihin, sinasabi ni David na ang Diyos, sa Diyos siya nagtitiwala kay Yahweh. Bagamat minsan sa buhay natin, talagang nagtatrabaho tayo, paano tayo nakakapagtrabaho? Siyempre, binigyan ka ng Diyos ng lakas. Pansin mo ba ang tao, pag wala ng lakas, nakapagtrabaho pa ba siya? Wala na. Kaya nga ang Diyos, ang binigay niya sa'yo, lakas. At sabi niya, siya ang magpo-provide. Kaya nga sabi pa sa verse 2, pinahihimlay niya ako, saan? Sa luntiang pastulan. At inaakay niya sa tahimik na batisan. So sinasabi dito ni David, na siya daw ang magbibigay sa atin ng peace. Amen. So ibig sabihin, pinahihimlay niya sa luntiang pastulan. Kasi maraming tao sa panahon ngayon, pagod na, maraming problema. Sinong walang problema? Lahat tayo may problema. Sinong walang pagsubok? Lahat tayo may pagsubok. Kaya sinasabi dito ni David na dililid niya daw yung tupa saan? Sa luntiang pastulan. Na parang sinasabi ni David na bibigyan kita ng peace. Amen. Bibigyan tayo ng Diyos ng ng kapanatagan. Saan? Kasi marami tayong nakikita, marami tayong naririnig, mga problema. Pag nanood ka ng balita, ang gulo-gulo. Sobrang gulo. Di ba? Maraming tao, hindi nila alam na ang peace na hinahangad nila, yung marami kang pera. No, hindi yon. Ang totoong peace na sinasabi dito is yung inaay ka ni Lord, anak, dito ka. Kaya nga sinasabi sa Bible, di ba, come unto me, di ba, na lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Gusto ni Lord magpahinga tayo sa kanyang presence. Amen? Kasi sa buhay natin, hindi siya, maraming problema na tayo nakakatagpo o nakakaranas tayo ng iba't ibang pagsubok. Kaya ang gusto ng Panginoon, this is the time na kung saan mag-worship tayo kay Lord, magpuri tayo sa Panginoon, di ba, sumamba tayo sa Panginoon, kalimutan natin yung mga problema, itakwil natin yung mga pagsubok, di ba? Ang gusto ni Lord, mag-rest ka sa kanyang presensya. Kaya nga, pag tuwing tayo umaawit, pag hindi ka nakakonek sa Panginoon, parang ang layo. Naalala ko yung turo ni Pastor Alvin nung nakaraan, ang isang bagay, lumalaki pag nilapitan mo. Tama? Yung eroplano, sabi ng anak, ang liit ng aeroplano. Nung dalhin yung anak sa airport, ang sabi ng anak, ang laki pala. Ganon din pala ang Diyos natin. Amen? Parang akala mo, malayo ang Diyos kasi ang layo mo sa Diyos.
Parang gulong-gulo yung isipan mo, kasi bakit? Hindi ka lumalapit sa Diyos. Para mapatunayan mo ang Diyos ay malaki at ang Diyos ang siyang magpo-provide ng lahat ng ating pangangailangan at ang Diyos magpapanatag sa ating isipan, ano kailangan natin? Lumapit tayo sa Diyos. Pakisabi sa katabi mo, lumapit tayo sa Diyos. Amen. Dahil malibang hindi ka lalapit kasi ang Diyos na bumaba sa lupa, sa pamamagitan si Kristo Jesus, bumaba sa lupa, tama? Nilapit niya na yung kanyang sarili. Sa kanino? Sa atin. Ang problema na lang, tayo. Minsan, hindi ka lumalapit sa Panginoon. Kaya bakit? Nabibigatan, maraming problema, maraming pagsubok, kasi hindi ka lumalapit. Amen. Ulitin natin, pakisabi sa katabi mo, lumapit ka sa Diyos. Dahil kung hindi ka lalapit sa Panginoon, di ba, mabigat ang buhay. Sobrang saya ng buhay. Amen. Masarap ngumiti. Masarap magpuri sa Panginoon, lalo na kung kilala mo kung sino ang pinupuri mo. Amen. Di ba? Nangyayari lang, parang ang layo ng Diyos sa buhay mo kasi nililimitahan mo ang Diyos. Di ba? Huwag nating lilimitahan ng Panginoon. So, bulay-bulayin po muna natin ito bago tayo pumunta sa points. Ang pangatlo, ang sabi diyan, pinanunumbalik niya ang aking kalakasan at pinapatnubayan niya ako sa tamang daan upang aking parangalan ng kanyang pangalan. Ano sabi diyan? Parang sinasabi ni David, i-restore ko yung mga bagay na nawala sa'yo. Amen? Yung mga ninanakaw, di ba? I-restore ng Diyos yung ano. Kung ikaw may karamdaman, kailangan mo lang i-acknowledge na ang Diyos ang maggagamot. Amen? Kung ikaw ay may pagsubok, kung kulang ka na sa kalakasan, God will restore, di ba, yung strength natin. Ang kailangan mo lang gawin, ang kailangan lang natin gawin, ano? Lumapit tayo sa Diyos. Inaantay ka ng Diyos. Pakisabi sa katabi mo, inaantay ka ng Diyos. Di ba? Minsan sa sobrang kabisihan natin, hindi na tayo lumalapit sa Panginoon. Lalo na kapag marami ka ng pinagkakabalahan sa buhay at marami ka ng pinagkakabalahan na kumikita ka na, nakakalimutan mo ang Panginoon. At ang tendency, marami kang pera pero napapagod ka. Amen. Ang gusto ng Panginoon, i-restore yun. Dahil maraming kaaway, gusto niyang sirain yung ano, yung sisidlan. Kaya nga sinasabi diyan, my cup runs over, di ba? Ang pang-apat, dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, verse 4 po ito, wala akong katatakutan, pagkat ikay aking kaagapay at tungkod mo't pamalo, aking gabay at sanggalang. Para sinasabi ni David na huwag kang matakot. Dumaan ka man sa mga problema, dumaan ka man sa pagsubok, tandaan po natin, merong Diyos na buhay. Amen? Diyos na buhay na may-ari ng ating buhay. Amen. Alam ni Lord, controls niya ang lahat. He controls everything and He knows everything. And He sees everything. Alam niya, di ba? Saan ka pa dapat lumapit? Saan pa tayo dapat lumapit? Di sa may control ng lahat ng bagay. Sino po yon? Walang iba kundi ang Diyos. Ang Diyos, dinala tayo sa lugar na ito sa isang dahilan para sabihin, siya ang ating pastol. Amen. Di ba? Siya ang ating pastol, siya ang magbibigay sa atin ng peace, siya ang magre-restore ng ating mga lakas, siya ang magre-restore ng lahat ng nawala, ng inaagaw ng kaaway sa ating buhay. Kayang-kaya ng Diyos yun. Amen. Di ba? Kaya lang minsan, nawawala tayo ng kagalakan. Bakit? Dala ng mga nararanasan. Kaya nga ito yung panahon, ito yung araw na kung saan masarap sumamba sa Panginoon. Amen. Di ba? Dapat sa bahay pa lang, excited ka na, sasamba ako sa Panginoon. Magbibihis ako ng pinakamaganda, magli-lipstick ako, mag-gel ako. Diba? Kumbaga, piniprepare mo na, bakit? Sasamba ka kasi kay Lord eh. Amen. Diyan yung oras na i-restore ka ni Lord. Mula Lunes hanggang Sabado, pagod na pagod ka, kapatid. Amen. Ang dami mong inisip. Ang daming problema. Kaya nga pagdating sa verse 4, diba, verse 3, ang sabi niya, pinanunumbalik niya ang aking kalakasan. Para ano? For His name's sake. Diba? He restore my soul. Diba? Inire-restore ni Lord. Lalo kung ikaw ay may nararamdaman, kayang-kaya ng Diyos yan. Amen. Dahil ang Diyos natin, Diyos na buhay. Parang hindi po kayo kumbinsido doon. Ulitin ko. Ang Diyos natin, Diyos na buhay. Amen. Diba? Kaya nga, ulitin ko, ang Lord lumalaki. Bless na bless ako nung linggo, yung katuruan ni Pastor Albi. Sinong na-bless doon?
Lumalaki ang Diyos, totoo yan kapag lumalapit ka sa Kanya. Amen. Malayo din ang Diyos kapag malayo ka sa Kanya. Amen. Gusto mo bang maging malaki ang Diyos? Lagi kang lumapit. Sabi mo sa katabi mo, lagi kang lumapit. Amen. Inaantay lang lagi tayo ng Panginoon. Ano ba yung 5? Ito nga po yung 5 natin. Yung team natin, you prepare. Sa Tagalog, sabi diyan, ipaghanda mo ako ng salo-salo na nakikita pa nitong aking mga kalaban ko. Sa aking ulo, langis ay ibinubuhos, sa aking saro, pagpapalay lubos-lubos. Ano ba yung cup dito na tinatawag? May cup overflow. At tinutukoy dito na cup, yung puso natin. Amen. Kumbaga pagka kunyari meron tayo dito isang pitsil. Imagine niyo may pitsil ako. Kapag binubuhusan ko siya ng tubig, anong nangyari? Nag-overflow. Alam niyo ba may good overflow and may bad overflow? Sino dito yung may mga sink o may lababo sa bahay? Di ba pag may lababo, pag nababarahan, anong nangyari? Nag-overflow din. Pero yung kay Lord na tinutukoy niya dito, yung good overflow. Ibig sabihin, ang gusto niyang unang punuin sa atin, walang iba kundi yung puso natin. Amen. Walang iba kundi yung isipan natin. Kaya nga totoo yun, sabi sa Bible, out of the abundance of the heart, the mouth speak. Kapag ang puso mo punong-puno ng salita ng Diyos, kapag ang isipan mo, di ba, punong-puno ng salita ng Diyos, anong lalabas sa'yo? Anong mag-overflow sa'yo? Walang iba kundi kagalakan. Handa kang sumayaw, sabi, tumatalon sa galak. Ayun. Pumapalakpak sa tuwa. Nakakapalakpak ka, nakakasayaw ka kasi bakit? Punong-puno ka. At yun ang gustong gawin ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Palagi kang punuin para palaging may pagkakataon at dahilan na sambahin mo ang Diyos. Amen. Hindi material yung material na bagay, nasa paligid mo lang yan, tama? Kunyari, marami kang pera. Pwede mo bang ilagay sa puso mo yon? Yung material? Hindi. Ang gustong ibigay sa atin ng Panginoon, may cups run over, ang gustong ibigay ng Diyos. At sinasabi ng Panginoon, yung kanyang salita. Gusto niyang pag-umapawin sa'yo. Amen. Gusto niyang pag-umapawin. Dahil pag nag-uumapaw yan, di ba, kahit anong gawa ng kahoy, yung verse 1, yung verse 2, yung verse 3, hindi pwedeng makanaig sa'yo. Amen. Kaya sinasabi ng Panginoon, ako ang pastol, kapatid. Malibang hindi lagyan ng pastol yung lagayan ng tubig, hindi siya mapupuno. Tama? Malibang hindi dalhin ng pastol yung tupa sa tahimik na batisan, sa luntiang pastulan, hindi siya magkakaroon ng kapayapaan. Amen? Kaya nga ang gusto ng Panginoon, ipaunawa dyan sa awit na yan, chapter 23, verse 1 hanggang 6. Diba? Siya yung magpupuno. Malibang hindi ka punuan, hindi ka mapupuno. Malibang hindi ka lagyan, hindi ka magkakaroon. Amen? Yes, pwede kang magkaroon ng material na bagay. Marami yan. Sa TV, manood ka. Ang daming material na bagay, yung mali-maleta. Di ba? Kaya lang, iba yung kanilang mindset. Pero ang gusto ng Lord sa atin, sa iyo at sa akin, ang gusto niyang punuin, walang iba, kundi yung kanyang salita. Amen. Gusto kanyang mapuno, mag-umapaw, para magpuri sa Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah. Kaya nga, sinasabi niya sa verse 5, di ba? Binibigyan niya tayo dito ng tagumpay. Di ba, pag ang anak natin, yung kahapon, di ba, merong nag-birthday. Sino yun? Si Chloe. Nakakain yung ating mga anak doon ng McDo. Ibig sabihin, kunwari, sa nagdidibu, pag ang magulang naghanda sa kanyang anak, di ba masayang-masaya yung anak? Parang ganun yung gustong ipabatid sa atin ni David. Ipaghahanda kita, anak, ng pagkain, ng salo-salo, na nakikita pa ng iyong mga kaaway. Ibig sabihin, kahit nagkakagulo ang mundo, kapag nasa presensya ka ng Panginoon, palaging may pagkain. Ano yon? Word of God. Amen. Nauuhaw ka pa rin, nagugutom ka pa din, na itong iahanda ng Panginoon. Kaya nga ang kanyang pag-ibig, di ba, is new every morning. Amen. Bago palagi ang kanyang pag-ibig. Paano mo mararanasan? Kailangan mong lumapit sa Diyos. Amen. Amen po ba? Hallelujah. Praise the Lord. At kaya nga po yung pang-anim, ito nga po. Surely goodness, sabi po dito, kabutihan mo at pag-ibig mo sa akin ay di magkukulang.
Siya ang makakasama ko habang ako'y nabubuhay. At magpakailanman sa bahay ni Yahweh mananahan. Ano pinapatukulan dito ng Panginoon? Sabi diyan, surely goodness and mercy shall follow me. Ibig sabihin, hahabulin ka. Pakisabi sa katabi mo, hahabulin ka na ng pagpapala. Di ba? Anong kailangan mong gawin? I-acknowledge natin na ang Diyos ang ating pastor. I-acknowledge natin na ang Diyos na siya ang ating peace. I-acknowledge natin na ang Diyos na siya ang magre-restore. Kaya ang sabi diyan, surely goodness and mercy shall follow me. Kanta yan, di ba? Surely goodness and mercy shall follow me. Yeah, follow me. Follow me all of the days of my life. Di ba? Ang sabi diyan, and I will dwell in the house of the Lord forever. Ibig sabihin, kapag yung goodness ng Panginoon sumasama sa iyo, nagpapalo sa iyo, sa bahay ba ng ating Ama? O sino yung may mga mga nanay dito, yung mga anak? Di ba? Provided lahat. Parang sinasabi sa verse 6, anak, sa bahay ko, hindi ka na magkukulang. Diyan ka lang mag-dwell. Amen. Diyan ka lang manahan sa presence ng Panginoon. Sigurado, surely, sigurado, yung goodness, yung mercy, susunod sa'yo. Pakitapik mo katabi mo, susunod sa'yo. Ayan. Di ba? Ang kailangan mo lang gawin, i-acknowledge natin yung pastol sa buhay mo. Sino yon? Walang iba kundi ang Diyos. At syempre, si Lord naman, nasa puso natin, meron din siyang inilagay. Sino yon? Yung pastor, si Bishop, si Pastor Sik, si Pastor Albi. Yung mga nilagay sa buhay natin. Amen? Kasi walang pastol na dadalhin niya yung kanyang tupa doon sa mga lobo. Tama? Walang pastol na dadalhin niya yung kanyang mga tupa doon sa leon. Ipapakain. Walang ganon. Kundi dadalhin niya tayo saan? Sa mainim na pastulan, sa tahimik na batisan, and i-restore niya. Kung ikaw ay may sugat, kung ikaw ay nasugatan, kung ikaw ay nanghina, palalakasin ka niya. Kung ikaw ay may karamdaman, pagagalingin ka niya. Yun ang karakter ng pastol. At yun ang karakter ng Diyos. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Hallelujah. Tuloy na po tayo. How to overflow and the purpose of overflow. Paano nga ba mag-overflow tayo? Sabi ko kanina, malibang hindi ka lagyan, hindi ka magkakaroon. Malibang hindi ka pupunuan, hindi ka rin mapupuno. Kaya nga, tinalakay natin yung verse 1 hanggang 6 na ang Diyos ang magpupuno sa iyo at sa akin. At ang ipupuno ng Panginoon, hindi material na bagay, kundi ang kanyang presensya. Dahil yung puso natin, sabi diyan, may cup overflow. Mag-overflow yan kapag ikaw ay pununan. Pero kapag ang nilagay mo material na bagay, yun lagi ang hahanapin mo. Kaya nga sabi sa Bible, bakamtan ko man ang lahat. Kung mapapahamak naman ang aking kaluluwa, useless. May kanta yan Bakamtan ko man lahat ng yaman sa mundo. Diba? Kahit bakamtan mo man yan. Pero hindi naman yun ang gusto ng Panginoon. Ang gusto ng Panginoon punuin, yung cup natin, yung puso natin, punuin niya ng kanyang salita. Amen? Punuin niya ng kanyang pangako. Punuin niya ng kanyang pag-ibig. Punuin niya ng kanyang kapayapaan. Punuin niya ng kanyang kagalakan. Gusto ng Panginoon, punuin ka. Pakitapik mo katabi mo, pupunuin ka ng Diyos. Amen. Ang kailangan lang natin, number 1, dalawa lang to. Para tayo ay mapuno, kailangan connected ka. Amen. Sino ditong may mga host? Yung host. Tapos ikaw connect mo saan? Sa gripo. Di ba? Maliban ng host, hindi nakakonect doon sa tubo, ay sa gripo, kahit anong lagay mo dyan, hindi yan malalagyan. Tama? Hindi yan mapupuno. Yung halaman, hindi yan madidiligan. Ikaw, kahit anong ligo mo, kung hindi nakakonect yung shower, hindi ka makakaligo. Anong ibig sabihin ko, kapatid, mga magulang, mga kapatid? Malibang hindi ka nakakonect sa source ng life, sa source ng blessing, sa source ng lahat ng bagay, hindi ka mag-overflow. Amen? Anong kailangan natin para mag-overflow? Basahin po muna natin sa John chapter 15, verse 5. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nanatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang magbubunga ng marami. Pakisabi, marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa.
Di ba? Ibig sabihin, kung tayo daw pala ay hiwalay sa Diyos, kung hindi ka nakakonect sa Panginoon, huwag mo i-expect na ikaw ay mag-overflow. Amen. Overflow of joy, yan gusto ng Panginoon. Kaya nga pinapatunayan dito, sabi ni Lord, sa John chapter 15, I am the true vine, and you are the branches, and the God the Father is the gardener, di ba? At sinasabi diyan, wala tayong magagawa kung tayo ay hiwalay. Pakisabi sa katabi mo, huwag kang ihiwalay. Dahil dito, balik na naman tayo sa Awit chapter 23. Kapag ang tupa humihiwalay doon sa kawan, anong nangyayari? Napapahamak. Amen. Di ba? Nawiwindang, nawawala sa bara. Ganon din ang tao. Ang tao, pag wala ang Diyos, windang ang kanyang buhay. Walang patutunguhan. Para lang mga sabi ni Solomon, sumusuntok sa hangin na wala lamang tinatamaan. Napaka-useless daw ng lahat ng bagay, sabi ni Solomon. Amen? Dahil nakantam niya, tunay-tunilada ang kanyang ginto, marami ang kanyang pilak, di ba? Sobrang dami ng kanyang kanyamanan, pero sinabi niya, ang tao para lamang daw sumusuntok sa hangin. Amen. Kaya nga, ang gusto ng Panginoon, palagi kang konektado. Kapag konektado ka, yung benepisyo na galing sa langit, sabi kanina sa ating kanta, buksan daw ang kalangitan, ibuhos mo. Di ba? Ibubuhos ng Panginoon yung biyaya ng pagpapala. Naalala ko, segue lang tayo konti. Sabi ni Pastor Alvin, favorite ko ngayon si Pastor Alvin. Di ba? Yung epekto ng blessing. Di ba? Kapag may Jesus ka, bless ka na. Di ba sabi sa kanta kanina, bless ka na. Bless ka na. Kitang-kita ko. Ang tao, makikita mo kung bless siya, kahit walang material na bagay, nakakangiti pa din. Nakakapunta pa rin ng church, kahit may karamdaman. Yan, sindi ng purge. Yan ang bless. Diba? Sumasamba pa rin sa Panginoon. Sabi nga ni Job, mga magagandang bagay lamang ba ang iyong pagpapasalamat sa Lord? Ay mga pangit. Dapat maging ang mga pangit ay ipagpasalamat mo sa Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang Diyos. Kaya nga yung material na bagay, kapag yung blessing, bumaba na sa lupa, sino yun? Si Jesus. Si Jesus ang blessing. Amen? Kapag may Jesus ka, bless ka na. Ayun. Di ba? Kahit wala kang material na bagay, kapag may Jesus ka, kontento ka, nag-overflow yung kagalakan, ang sarap magpuri sa Panginoon. Amen. Di ba? Kaya nga, ang tao, totoo yung sabi sa verse 3, di ba? I-restore my soul, di ba? Maraming tao napapagod, suntok ng suntok sa hangin. Ibig sabihin, yes, hindi masamang magtrabaho, trabaho ng trabaho. Di ba? Ako nga, sabi ko kay Lord, Lord, pag may trabaho, magtatrabaho. Pero pag sayo muna ako. Katulad ditong Lunes, pupunta na naman tayo ng Mindoro. Di ba? Ibig sabihin, nagtatrabaho ako. Si Pablo nga, nagtatrabaho tama? Di ba? O, ibig sabihin, pag tinawag ka ng Panginoon, stop. Dito ka muna kay Lord. Amen? Ayaw niya. Praise the Lord. Ganun ang gusto ng Panginoon. Yes, pwede ka magtrabaho. Pero huwag mong kalimutan ang Diyos. Kahit magtrabaho ka, ubusin mo yung oras mo dyan, kung malibang hindi ka ibibless ng Panginoon. Sabi nga, malibang hindi daw dadali ng Panginoon yung mga taong bibili sa'yo, ay hindi ka din mabibless. Amen? Ang Diyos pa rin ang nagdadala ng tao. Ang Diyos pa rin ang nag-aalaw ng biyaya. Kaya nga sabi niya, let there be light and there was a light. Lahat ng bagay, lahat ng material, nilikha ni Lord sa isang salita. Ibig sabihin, sa isang salita ng Panginoon, pwede kang mapagpala. Amen? Pwedeng magbago yung iyong buhay. Kaya nga sabi, isang word galing sa Panginoon can change the course of our life. Di ba? Pwedeng magbago ng ating buhay. Amen? Kaya mas masarap pakinggan yung salita ng Diyos kasi kay Kristo ang buhay ay pabago ng pabago. Wow. Sabi mo sa katabi mo, pabago ng pabago. Paganda ng paganda. Tignan mo yung katabi mo, ang ganda-ganda mo. Ang pogi-pogi mo. Ganon kay Kristo Ibig sabihin, kapag nag-overflow ka, yung mukha mo, yun, papogi na papogi na papogi, paganda na paganda. Amen? Praise the Lord. Yun po yung presence ni Lord. Kasi maraming tao, di ba?
Walang presence ni Lord. Di ba? Palaging nakasimangot. Palaging magulo ang buhay. Amen. Hallelujah. Pero tayong mga nasa pangangalaga ni Kristo, maayos ang buhay. Amen? Palakpakan natin ang ating Panginoon. So, ang una natin, dalawa lang po ito, we need to connect to God. Ngayon, how to connect to God? Una, kailangan ng pag-surrender ng buhay. Hanggat di mo sinusurrender ang buhay mo sa Lord, di ba, hindi ka makakakonect. Ang sabi sa Bible, Luke chapter 9, verse 23, and he said to all, if anyone would come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Amen? Ang sino man daw nagnanais na sumunod kay Kristo, di ba? Pasanin niya araw-araw daw ang kanyang cross at i-deny niya ang kanyang sarili. Amen. Ibig sabihin, sabi nga ni Apostol Pablo, die to yourself daily. Amen. Ibig sabihin, mayroon pa sinasabi sa Biblia, ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Ika nga, the old has gone and the new has come. Pakitignan mo katabi mo, bago ka na. Bless ka na. Kitang-kita ko. Wow. Amen. Palakpakan natin ang Diyos. So, makakakonect tayo sa Panginoon kapag sinurrender natin yung buhay natin. Malibang hindi mo isurrender ang buhay mo, hindi ang Diyos gagalaw sa buhay mo. Kaya nga nandyan lang siya. Nandyan lang ang ating Panginoon palagi. Alam natin yung istorya ng prodigal son, di ba? Umalis yung bunso na anak. Ginulius tayo ang pera. Minsan ganun din tayo. Yung buhay natin, nilulustay natin sa kung ano-ano mga bagay. Nilulustay natin yung ating lakas sa mga walang kabuluhan. Nakakalimutan mo ang Diyos. Pero kapag ka nangihina na, kapag may sakit na, may problema na, lumalapit sa Panginoon. Pero ang Panginoon, napakabuti. Yayakapin ka pa rin. Sa kabila ng ating kaliguan, sa kabila ng ating karumihan, nandyan ang Diyos na ikaw ay palaging yayakapin. Amen? Kasi sa punto minsan kasi, tayong mga tao, hanggat hindi ka dumadating sa rurok ng iyong lakas, hindi mo naalala ang Diyos. Amen? Kaya nga sabi ni Apostol ni Solomon, hanggat may lakas ka pa, hanggat hindi mo pa kinakatakutang umakyat sa mga matatirik na bagay, matatirik na lugar, alalahanin mo ang Diyos. Kasi totoo, ang tao nakakaalala lang sa Diyos kapag siya ay mahina na. Amen. Ang tao nakakaalala lang sa Diyos kapag siya ay nandun na sa banig ng karamdaman. Pero praise the Lord, ikaw hindi. Amen. Naalala mo ang Diyos ngayon. Amen. Diba? Pakisabi sa katabi mo, bless ka talaga. Amen. Kakaiba ka. Diba? Kasi ganun talaga ang realidad ng buhay. Naalala lang ang Diyos. Diba? Kapag nasa dulo na. Kaya nga, hanggat di mo sinusurrender yung buhay mo, hindi mo sinabi, Lord, I surrender my life to you. Hindi siya kikilos sa buhay mo. Kasi hindi niya tayo ginawang robot. Sabi nga, meron tayong free will to choose. Kaya yung consequence, hindi mo pwedeng piliin. Amen? Minsan, kaya napapahamak ang tao, bunga rin ang kanyang pagpili. Amen. Kaya mas piliin mo, dun tayo sa pangangalaga ng pastol. Amen? Para i-restore niya palagi kung tayo may nanghihina, kung tayo may mga problema, may mga pagsubok, ang Diyos na nandyan palagi, kaagapay natin. Nandyan palagi yung kanyang tungkod. Diba? Your rod and your staff, they comfort me. Amen? Ibig sabihin, yung staff pwedeng pamalo. Yung staff pwedeng pagtutuwid. Diba? Ganyan yon. Parang question mark. Dito ka anak, mapapahama ka. Dito ka lang sa aking pangangalaga. Pag nawala ka sa pangangalaga ng isang pastol, diba? Pwede kang mapahamak. Tuloy natin. Ano yung una na natin? Surrender your life. Romans chapter 12 verse 1. Ang sabihan, I beseech you, therefore brethren, by the mercy of God, that you present your bodies, ano daw? Present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Ano kailangan? Pag sinurrender mo yung buhay mo sa Kanya, ipe-present mo yung iyong katawan. Ano daw? Living sacrifice, holy, banal, acceptable. Amen. At ang Panginoon, ang siyang magbabago sa'yo. Amen.
Yung mga pangit sa puso mo, parang ganito sinasabi mo, Lord, inilalatag ko ang puso ko sa'yo. Tanggalin mo yung mga dapat mong tanggalin. Palitan mo yung dapat mong palitan. Di ba? Punuin mo ang dapat punuan. Di ba? Alisin mo ang dapat alisin. Parang sinasabi mong ganon, Lord, ito yung pinipresent ko yung aking katawan. As a living sacrifice. Holy and acceptable to God. Amen? Kaya nga, to connect to God, kailangan sinosurrender mo lahat. Parang dito sa mundo, pag sinabi ng pulis, suko ka na. Tinataas natin kamay. Tama? Pag tinaas mo yung kamay mo, ibig sabihin, wala ka na magagawa. Surrender na, Lord. Baliktad, pag kay Lord surrender ka, makakalaya ka. Pag sa mundo surrender ka, syempre may kasalanan ka, ano? Ikukulong ka. Pero kay Lord, pag surrender ka, ano ibig sabihin? Makakalaya ka. Saan? Sa karamdaman, sa problema, sa pagsubok, sa lahat ng mga bagay na inalipin tayo ng Panginoon, sa lahat ng tanikala na itinikala ng demonyo sa atin, wawasakin niya yan, aayusin ng Panginoon yung ating buhay para maging ano? Holy, para maging acceptable. Sa kanino? Sa Diyos. Amen? Amen po. Praise the Lord. Ang pangalawa, we need to surrender our will. Diba? Surrender your will. Marami tayong mga will. Minsan yung will natin, Lord, gusto ko nito, gusto ko niyan, gusto ko pag marami na akong pera, bibili ako ng maraming bahay, bibili ako ng maraming lupa, bibili ako ng maraming kotse. Yun yung will. Amen? Pero pag surrender natin yung will natin kay Lord. Dahil sabi niya sa kanyang salita, Jeremiah 29:11, di ba? Sabi niya, for I know the plan I have for you. Plan to prosper you. Di ba? Ano ang plano ng Diyos? Pag sinurrender natin yung will natin sa Kanya, to prosper us. In all aspect, lahat ng aspeto sa buhay mo, ipaprosper ng Lord. Kung nagkulang ka na sa kalakasan, ipaprosper ng Lord yan. Amen? Bakit? Siya ang source ng lahat eh. Kaya niyang i-prosper, kaya niyang ayusin lahat ng mga bagay sa buhay mo at sa buhay ko. Yun po ang gusto ng Panginoon sa buhay natin. Ayan o, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Sinabi na ng Diyos, plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope, a future. Pag-asa na punong-puno ng kinabukasan. Di ba? Gusto ng Panginoon, alam ni Lord yung future natin. Tayo nga nagkakamali pa eh. Parang ganito, kunwari, sabi ko sa anak ko, anak, gusto ko paglaki mo, doktor ka. Pero paglaki, ang gusto pala ng anak, engineer. Oh. Nagkakamali pa tayo. Pero si Lord, alam niya yung future natin. Diba? Ang kailangan lang natin, para maranasan natin yung overflow, kailangan nakakonect tayo sa Kanya, at kailangan sinusurrender natin yung ating buhay, at yan yung pangalawa, kailangan sinusurrender natin yung will natin. Amen? Kaya nga sabi po sa Luke chapter 22, verse 42, saying, Father, if you are willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but yours be done. Sabi niya, O Ama, kung maaari, alisin mo ang kopang ito ng saraw ng paghihirap sa akin. Sabi ni Kristo, di ba? Nung nandun siya sa Gethsemane. Pero, wag ang kalooban ko ang mangyari, but ang kalooban mo. Amen? Alam ko, ang bawat isa, meron tayong kanya-kanyang gustong mangyari sa buhay natin. Wala namang taong gustong maghirap. At ayaw din ng Diyos na tayo ay maghirap. Amen? Ang gusto ng Panginoon, ang buhay nating Kristiyano, paganda ng paganda. Kantahan, di ba? Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. At ang buhay natin, paganda ng paganda kay Kristo. Amen? Gusto ng Panginoon niya, kung gusto natin, mas lalong gusto ng Diyos na i-prosper tayo. At ito pong sinasabi dyan, sa Luke chapter 22, verse 42, si Jesus Christ may will din. Kasi nandun pa siya sa katawan lupa, nakita niya na siya ay mahihirapan. Ano ang gagawin sa kanya? Sasapakin siya. Yan, ulitin natin. Favorite ko yung mga ganito. Tatadyakan siya, mumurahin siya, susuntukin siya. Ano ba? Hagupitin siya ng latigo, 39 stripe. Na may tinik, pag
hagupit dito, aangat yung laman. Tutusukin siya. Magpapasan siya ng cross. Di ba? Ano pa? Iiwan siya ng mga apostol, ng mga kaibigan niya. Di ba? Pero ang sabi niya, Lord, wag ang kalooban ko. Kasi ang kalooban natin minsang tao, ayaw natin ng paghihirap. Pero ang sabi ng Panginoon, hindi niya pinangako na ang buhay is parang bed of roses. Yun yung realidad. Bakit? Kasi ang pagpunta sa langit, meron siyang kalakip na presyo. Amen. Kaya nga sinasabi ni Apostol Pablo, work your own salvation. Dapat nandun ka lang sa pangangalaga ng pastol. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nga, si Lord Jesus Christ, nakita niya yung kanyang sasapitin, pero sabi niya, not my will, but your will be done. Sa buhay din natin ganon. Makakakonect lagi tayo sa Panginoon kapag yung will ni Lord, yung ating ginagawa, at mag-overflow ang presence ng Panginoon, yung blessing sa buhay natin, kapag ka-konektado ka. Amen? Pakisabi sa katabi mo, dapat connected ka. Di ba? Sino ditong mga may wifi? Di ba? Pag hindi ka nakakonect sa wifi, hindi ba? Loading ang buhay, di ba? Diba? Ibig sabihin, pag di ka rin nakakonect sa Lord, loading yung buhay. Ibig sabihin, yung blessing, ang ganit-ganit. Dapat piliin mo palaging kumonekta sa Panginoon. Amen. Ang sabi pa sa James chapter 4 verse 8, come near to God, and He will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Ang sabi diyan, lumapit daw tayo sa Panginoon. Sino ang unang lalapit? Tayo. At ang Diyos daw ay lalapit sa atin. Amen. Kasi ang una nang ginawa ng Panginoon, nung bumaba si Kristo, siya na mismo ang lumapit. Binigyan na tayo ng susi. Di ba? Binigyan niya tayo ng ng access para makalapit sa Panginoon. Maraming tao minsan, nahihirapang lumapit sa Lord. Bakit? May sarili kasi siyang will. Amen. Kaya hanggat di mo sinusurrender yung will mo sa Panginoon, yung overflowing na tinatawag dyan, na dinideklara natin sa buhay natin, kapag hindi ka connected sa Panginoon, hindi mo siya ma-experience. Amen? At yung blessing, hindi siya magmamanifest. At yung sinasabi sa Bible, sa chapter 6, yung surely goodness and mercy shall follow us, hindi siya mangyayari kapag wala ka sa align. Amen. Kaya kailangan nasa align tayo. Nandun tayo sa path ng Diyos. Nandun tayo sa gusto ng Panginoon. Nandun tayo sa will ng Lord. Amen? Kaya nga, ang gusto ni Lord, isurrender din natin yung ating mga will. Dahil kung minsan yung will natin, yung gusto natin, yan minsan na nagpapahamak sa atin. Amen? Ang gusto ni Lord, yung will niya. Ang will niya, to prosper us. Diba? Bigyan tayo ng hope, future, na magandang-maganda. Mas maganda pa sa nakikita mo ngayon. Amen? Tayo, may hangganan lang ang ating pananaw, ang ating paningin. Pero ang Panginoon, eternal siya. Alam niya kung ano ang para sa iyo at para sa akin. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Amen. Anong sabi diyan? How to connect? Kailangan din natin ng pagsunod. If we are connected, we will obey His word. Amen. Kapag konektado ka sa Lord, susunod ka sa Kanyang salita. Amen. Kapag ang tatay, pagpasaway ang anak, napapahamak. Amen. Ganun din sa buhay natin. Kapag pasaway tayo sa Lord, minsan, Lord, ito ang gusto ko pero ayaw pala ng Diyos sa yan. Minsan, gugustuhin ng Panginoon na, sige, sa kakulitan ng tao, gawin mo, pero may consequences. Amen? Ang gusto ng Panginoon, kapag connected ka, susunod ka sa Kanyang salita. Amen? Pakisabi sa katabi mo, susunod tayo kay Jesus. Amen. Amen. Ito po, medyo na to. Kapag connected ka, ito nga po yun, sumusunod ka. Yan. Kapag connected ka sa Panginoon, syempre, payapa ka. Amen?
Kapag connected ka sa Panginoon, syempre, masaya ka. Pakitignan mo yung katabi mo, masaya ka ba? Parang hindi naman ngumingiti eh. Kapag pupunta ka sa church, dapat masaya ka. Okay, ito nga yung araw ng restoration eh. Amen. Gusto ka ni Lord punuin eh. Amen. Kasi sa pagdating niya sa kalsada, lagi ka na nakasimangot dyan. Minsan pag may mga asar pa sa'yo, lagi ka nakasimangot. Pero pagdating sa church, gusto ni Lord, happy ka. Ayun. Diba? Gusto ni Lord, masaya ka. Kasi nga, connected ka. Pag hindi ka connected, di ba, malungkot ka. Nakangunot lagi yung iyong noo. Para kang palagi ka laging tatanda ka nang wala sa oras. Ang presence ng Panginoon, nagpapabata. Ayun. Yeah. Ang presensya ng Panginoon, yung overflow ng Panginoon, nagpapasaya. Ayun. O, tignan mo muna yung katabi mo. Sumaya ka. Dahil si Lord, alam nyo, naniniwala ako, yung presence ni Lord nagpapasaya. Yung presence ni Lord, di ba? Ulitin ko, yung presence ni Lord nagpapasaya. Naalala ko sa Baguio, sino ba yun? Si Pastor Caleb. Gumaling daw siya. Naturo ni Reb dito yun eh. Dahil daw siya ay tawa ng tawa. Di ba sabi sa Bible, laughter is the best medicine. Kaya nga ang gusto ni Lord, patawanin ka. Ang gusto ni Lord, pasayahin ka. Ang hirap mong pasayahin. Di ba? Ang tao, ang hirap pasayahin pag walang ganyan. Tama? Pero ang gusto ng Panginoon, sumaya ka kahit wala kang ganyan. Amen. Di ba? Maraming tao, sumasaya lang pag marami ganito. Yung realidad ng buhay. Pero ang gusto ng Panginoon, kahit wala kang ganyan, pasasayahin ka niya. Maraming paraan ng Diyos upang tayo ay sumaya. Amen? Amen po ba? Palakpakan natin ng Diyos. Pag connected ka, masaya ka. Sabi sa kanta, araw-araw ay masaya. O masigla. Pag connected ka, ito, excited ka. Yun. Pag connected ka, sino dito pagpupunta na ibitahan sa isang birthday party? Sa isang kasalan? Kasi connected kayo. Ibig sabihin, binigyan ka ng invitation. Connected ka sa kanya. Tapos pag inimbitahan ka, sino dito masaya? Balik rin natin. Sino dito pag inimbitahan malungkot? Walang ganon, di ba? Ibig sabihin, pag inimbitahan ka, masaya ka. Ibig sabihin, sa church, linggo-linggo, invited ka. Inimbitahan ka ng Diyos na sa kasiyahan. Kasiyahan hindi kayang bayaran ng pera. Hindi kayang bayaran ng mundo. Ang gusto ng Panginoon, pasayahin ka kasi mula Lunes hanggang Sabado, minsan lumulungkot ka. Ang gusto ni Lord, pasayahin ka. Hallelujah. Amen? Kaya nga pag invited ka, pag connected ka, gusto ni Lord, masaya ka. Palakpakan natin ng Diyos. Hallelujah. Pag connected ka sa Lord, masigla ka. Ayan. Iba yung iyong sigla. Sinasabi nga sa Bible, the joy of the Lord is our strength. Diba? Kapag napasaya mo ang Panginoon, meron kang kasiglahan. Meron kang kalakasan na nagmumula sa Diyos. Kapag connected ka, nagbubunga ka at lumalago ka pa. Amen? Ulitin ko, pag connected ka, nagbubunga ka, lumalago ka pa. At dyan dadaloy yung overflow. Di ba? Ang isang puno, kapag namunga yan, at ang sisidlan mo, kaing, di ba, minsan napupuno, umaapaw. Kapag connected ka, gusto ni Lord, magbunga ka ng marami, ng masagana. Ano ba yung bunga na tinutukoy ng Panginoon? Ano ba yung ilalagay ng Diyos sa ating cup o sa ating puso? Walang iba kundi yung sinasabi sa Bible na fruit of the Holy Spirit. Nasaan ba yan? Galatians chapter 5 verse 22. But the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace. Gusto ni Lord pag umapawid sa puso mo yon. Amen? Kaya kahit anong problema, hindi mo makalimutan ng Panginoon. Lagi kang pupunta kasi i-invite ka ni Lord tuwing linggo. Para magsaya. Amen. Ito po yung araw ng kasiyahan. Amen.
Ito po yung day ng celebration. Nag-celebrate ka. Bakit? Mula Lunes hanggang Sabado, iningatan ka ng Diyos. Amen? Mula Lunes hanggang Sabado, di ba? Pinroteksyonan ka ng Diyos. Pinrovide ni Lord yung kalakasan mo. Di ba? Maraming tao ngayon, nasa ospital, nakahiga, may bili ng oxygen. Alam niyo ba yung oxygen? Tapos, magkano yun? Si May, alam yun. Magkano yung ganun, May? 7,000? Oh, grabe, no? Yung isang ganun, 7,000. Diba? So, ang daming dahilan na tayo ay magpasalamat at mag-celebrate sa Diyos. Kasi hindi tayo bumibili ng oxygen. Ibig sabihin, pinahihinga ka ng Diyos. Amen. Pinapalakas ka ng Diyos. Kaya ito yung araw na na magbalik ng papuri sa Diyos. Hallelujah. At ito din yung araw na ang pastol o si Jesus Christ magpapakain sa kanyang mga tupa. Pakisabi nga sa katabi mo, tupa ka ng Diyos. Ano sabi dito? Pag connected ka, nagbubunga ka at lumalago ka. Pag connected ka, kakaiba ka sa iba. Yun. Di ba yung kaawit natin kanina? Iba ka na. Last 30 minutes daw. Iba ka na talaga. Bilisan natin. Pakisabi sa katabi mo, iba ka na. Bakit kasi iba ka na? Dati, nakikiinom ka sa amin. Dati, di ba, nakipag-dismisan tayo pag-araw ng linggo. Pero, bakit, Mare, hindi ka na sumasama sa amin? Pinipili mo nang pumunta doon sa Jesus Believe That Church. Iba ka na, Mare. Iyon. Iba ka na, pare. Ibig sabihin, kapag may Jesus ka, kapag connected ka, iba ka na. Ulitin natin, sabi mo sa katabi mo, iba ka na pala. Si Lord na una sa'yo. Pag connected ka, syempre, mag-o-overflow ka. Ayan, di ba? Kapag nakakonect ka sa source of life, di ba? Sabi diyan sa Awit chapter 24 verse 1, ang buong daigdig at ang lahat ng naririto, ang may-ari ay si Yahweh na ating Diyos. Kaya pag connected ka kay Yahweh, sigurado mag-uumapaw ka. Amen. Kapag connected ka, daluyan ka. Pakisabi sa katabi mo, daluyan ka. Anong gusto mo? Istakan ka o daluyan ka? O, daluyan tayo. Ibig sabihin, ikaw binibless ng Panginoon, dumadaan sa iyo yung biyaya, ibinabahagi mo sa iba, daluyan ka. Ulitin ko, anong gusto mo? Daluyan ka o istakan ka? Sabihin mo sa katabi mo, daluyan ka ha. Ibig sabihin, hindi ka istakan. Yung ini-istak kasi, nabubulok, namamaho. Amen. Pero kapag ikaw ay daluyan, ibig sabihin, sabi sa kanta, bless ka na. Bless ka na. Kitang-kita ko. Amen. Ano pa sabi? Pag connected ka, blessing ka. Yan. Ibig sabihin, pag sinabing blessing kasi, ang nasa isip kagad natin, pera yan. Material na bagay. No. Ang blessing, kapag may Kristo ka, si Jesus yon. Tama? Kapag si Jesus nasa iyo, bless ka talaga dyan. Amen? Kakaiba ka talaga sa iba. Diba? Ano pa sabi dito? Pag connected ka, modelo ka at ehemplo ka. Ayun. Sa madaling salita, we are the light, we are the salt in this earth. Amen. Asin ka at ilaw ka. Nagliliwanag ka. Nasisilaw yung mga demonyo sa'yo. Ano ibig sabihin kung nasisilaw? Nakaranas na ba kayo, mga magulang, mga kapatid? Yung mga tropa mo, ako, naranasan, pag pinapainom ka, baka lang gaming ka niyan. Gatas na yung gusto. Kape na yung gusto. Ibig sabihin, nasisilaw sa'yo, hindi na nainom yan. Ibig sabihin, modelo ka. Ilaw ka. Pag connected ka kay Lord, nag-uumapaw sa'yo. Kitang-kita nila na mayroong pagbabago. Kitang-kita nila na blessing ka sa iba. Amen. Blessing ka. Ulitin natin, blessing ako. Sabihin natin, blessing ako. Ikaw ang totoong blessing. Kasi yung mga material na bagay, pwede siyang mawala. Sa isang iglap, alam niyo yung istorya ni Job? Sa isang araw, nawala ang lahat sa kanya. 10 niyang anak, ari-arian niya, nawala. Pwede siyang mawala. Pero yung blessing, hindi nawala. Sino yung blessing? Ang Diyos. Hindi nawala sa kanya ang Diyos. Di ba? Kaya nga, kapag ang blessing nawala sa isang tao, yun ang pinakamasirableng buhay.
Yung material na bagay, pag nawala, pwedeng mabalik. Amen. Pero kapag si Kristo nawala sa'yo, lost lahat. Amen. Kaya nga, yung blessing, walang iba kundi si Jesus. Amen. Palakpakan natin ang Diyos. Malibang hindi ka connected, hindi ka mapupuno. Malibang hindi ka lagyan, hindi ka rin mapupuno. God is the source of everything. He knows what we need and He knows what's better for us. Alam niya kung ano yung para sa'yo. Alam niya kung ano yung para sa akin. Alam ng Diyos yan. Ang kailangan lang natin gawin, sumunod. Di ba? Mag-obey sa kanyang salita. Gusto ng Diyos mag-overflow ang presensya niya sa ating buhay. Amen. Tuloy po natin. Ito na po tayo. The purpose of overflow. Ano ba yung purpose? Bakit nag-overflow? Una, to testify the goodness of God. Para ano? Ikaw ay magpatotoo sa kabutihan ng Diyos. Kaya meron ka niyan, kaya ka may lakas, kaya ka nandyan sa estado ng buhay, to testify na narating mo ang lahat ng yan dahil yan sa Diyos. Amen? Lahat ng meron ka, galing sa Diyos. Pakitapik mo katabi mo, lahat ng meron ka, galing sa Diyos. Nagpapaalala ang Panginoon kasi maraming tao, akala niya kanya na lahat yun. No. Pinagkatiwalaan lamang tayo ng meron ka ngayon. Amen. Katiwala tayo. Maraming tao, lagi kitong nasasabi, kahit sa Pasig, pag nagpupunta ako dyan, pag nagtuturo ko dyan, mamaya punta tayo Pasig. Maraming tao, busy sa nilikha. Hindi busy sa manlilikha. Amen. Nakalimutan na nila ang lumikha sa lahat ng bagay. Nandun sila nakatuon saan? Sa mga nilikha ng Diyos. And sabi sa Bible, heaven and earth will pass away, but the word of God will still remain. Ano yung mga bagay na nais mong mag-remain sa buhay mo? Walang iba kundi yung hindi nabubulok. Ano yun? Walang iba kundi ang salita ng Diyos. Sa dulo ng buhay natin, ang pakikinggan natin sino? Yung material na bagay? No. Ang Diyos mismo ang ating haharapin sa dulo ng buhay natin. Amen. Pangalawa, ano ang purpose ng overflow? To share the blessings. Yun. Pakisabi sa katabi mo, share. Naalala niyo yung turo ni Bishop Malangin? Pag galing daw sa Panginoon, ano? Give, give, give. Pag galing daw sa atin, keep, keep, keep. Pag galing sa Lord, pag bless ka galing sa Panginoon, ang karakter mo, give, give, give. Hindi ka istakan. Diba? Kapag ka nangyayari sa buhay natin na tayo ay pinagpapala na, ibig sabihin, pinagpala ka ng Panginoon to give. Bakit? Sabi sa Bible, God love a cheerful giver. Mahal ng Diyos ang taong mapagbigay. Pinagpapala ng Diyos ang taong bukas ang langit sa taong mapagbigay. Binubuksan ni Lord ang bintana sa taong mapagbigay. Ang sabi ni Lord, di ba? Give your tithes 10%. Saan? Sa house ng Lord. Kung hindi ko buksan, i-open daw ni Lord, ang windows ng heaven. At ibuhos daw ang masaganang pagpapala. Bakit sinabi ng Diyos sa Malakay na windows? Sa bahay, mas marami ang windows. Ang pintuan, 2 lang minsan. Minsan 3. Kaya nga sinabi ni Lord, bubuksan niya ang bintana. Anong bintana ang gusto mong buksan ng Diyos? Pag connected ka sa Kanya, pwede kang mag-request. Pwede mong ideklara yung mga bagay na gusto mo, na naka-align din sa gusto ng Panginoon. Dahil hindi ka pwedeng bigyan ng Diyos ng mga bagay lamang na gusto mo, na ikapapahamak mo. Matalino ang Panginoon. Bibigyan ka niya ng mga bagay na hindi ka mapapahamak. Bibigyan ka ng Diyos ng mga biyaya, ng mga material na bagay na siya ang mapaparangalan. Kaya nga sinasabi niya sa kanyang salita, He restored my soul for His name's sake. Pinanunumbalik niya daw ang ating kalakasan para maparangalan ang kanyang pangalan. I-restore ni Lord yung iyong mga bagay na nawala sa'yo upang ang Diyos ang maitaas sa buhay mo. Amen? Ang pangatlo, to lift up the name of Jesus. Di ba? Yan yung purpose para maitaas si Lord sa'yo. Amen. Naalala ko, sa Bible, tignan nyo, yung mga apostol.
Sa Act chapter 3, verse 6, di ba? Ang sabi diyan ni Peter, but Peter said, I have no silver and gold, but what I do have I give to you. In the name of Jesus, Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Sabi ni Pedro diyan, silver and gold we have done. But in the name of Jesus, rise up and walk. Di ba? Konektado si Peter kay Jesus. Ano yung ibinigay niya? Yung blessing. Sino yung blessing? Si Jesus. Kapag may Jesus ka, pwede kang gumaling. Amen? Kaya nga sabi ni Apostol ni Pedro, silver and gold, we had no ginto't pilak, wala ko. Pero sa pangalan ni Jesus, na taga Nazareth, arise and walk. Tumayo ka at lumakad. Anong nangyari? Nakalakad. Kapag may Jesus ka, di ba? At ang purpose ng overflow sa buhay natin, walang iba kundi itaas si Kristo. Walang iba kundi ibahagi si Kristo. Amen? Na sinasabi mong baga na si Kristo ang solusyon sa lahat ng bagay. Amen? Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Ang pangapat, to give, to support the ministry. Amen. Pakisabi sa katabi mo, giver ka. Give, give, give. Amen? Bakit? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ang unang nagbigay, walang iba kundi ang Diyos. Kaya meron tayong kaligtasan. Kaya meron tayong blessing. Amen? Malapit na po tayo. Kapag may Jesus ka sa puso, bless ka na. Ulitin natin. Kapag may Jesus ka sa puso, bless ka na. Amen. Kaya totoo yun, sabi sa Bible, ulitin ko lang, surely goodness and mercy shall follow us. Susunod lang sa atin kapag may Jesus ka. Amen? Kapag may Jesus ka sa puso, ang pagpapala ay susunod sa iyo. Totoo yan, susunod lang sa atin. At panghuli, ito na nga po, nais kong i-quote yung Bible verse na ito. Kasi ito talaga yung nagde-devotion ako na nagre-rema sa aking puso. Katulad sabi ko kanina. Psalms chapter 23 verse 6. Ito nga po yung lagi kong sinasabi. Surely, goodness, nandyan. Surely goodness and mercy shall follow me. Ano daw? All the days. Sa lahat ng araw sa buhay mo, ano? And I will dwell in the house of the Lord forever. Saan tayo mananatili? Sa bahay ng Diyos. Nasaan ba ang bahay ng Diyos? Sa puso natin. Sabi sa Bible, 1 Corinthians chapter 3 verse 16, did you not know, hindi nyo ba alam, ang inyong katawan ay templo ng Santong Espiritu? Amen? So, ibig sabihin, yung bahay ni Lord, tayo na yun. Amen? At ang mercy at ang goodness ni Lord, hahabulin ka. Pakitapik mo at tabi mo, hahabulin ka. Hindi ng utang, kundi ng pagpapala. Amen. Sino gusto habulin ng pagpapala? Ulitin ko, sino gusto habulin ng pagpapala? Pumalakpak sa Diyos. Kaya po ngayong umagang ito, mga magulang, mga kapatid, dalawang bagay lang yon. Una, maranasan mo yung overflow kapag connected ka kay Jesus. Malibang hindi ka connected, hindi ka mapupuno. Malibang hindi ka connected, hindi ka magkakaroon. Amen? Tayo po tumayo at tayo po ay mananalangin. Hallelujah. Kaya nga po ang Diyos na buhay natin, mga magulang, mga kapatid, katulad sa binasa natin sa Psalms chapter 23, na sinasabi diyan na God is a God of restoration. Na He restore my soul for His name's sake. Amen? Gusto ni Lord i-restore. Yung ano ba yung mga bagay na nasisira sa buhay mo? Gusto ni Lord i-restore yan. Amen? Dahil wag po nating limitahan ng Diyos. Bago po tayo manalangin, sambahin po na natin ang ating Diyos na buhay. At let us dwell in the house of the Lord. Sa presence ni Lord, mag-dwell po tayo. Pigit po natin ang ating mga mata. Sabihin natin sa Lord na ikaw lamang. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Oh, hallelujah, Lord. Salamat, Panginoon, sa kabutihan mo.
Salamat, Lord, sapagkat tinawag mo ang buhay ng bawat isa, tinawag mo kami, pinili sa karamihang tao, sa isang layunin lamang na ikaw ay parangalan, Panginoon. Nais namin kumonekta sa iyo, Lord, upang ang overflow ay maranasan namin sa aming mga buhay. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. O Diyos, sa kabutihan mo, Diyos ay mabuti. ako'y naririto Narito kami, Lord. upang magpuri Yes, oh God, sa hallelujah. iyo. Sige po, let us connect our mind, soul, O Diyos, and spirit to God. sa Yes, kabanalan Lord Jesus. nalulugod ako, buhay ay iaalay ko. Ikaw lamang, O Diyos. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa iyo, Lord. Magtatapat sa'yo, Maglilingkod. maglilingkod ako, O Diyos, Diyos, kay buti mo. kay buti mo. Let us surrender our life to God and our will. Yes, Lord. O Diyos, sa kabutihan Nalulugod. ako'y naririto upang magpuri sa iyo. Yes, Lord. Hallelujah. Diyos, sa kabanalan mo, nalulugod ako, buhay ay iaalay ko. Sabihin natin sa Lord na ikaw lamang. Ikaw lamang ang nagtiwala sa O Diyos, di kita. Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa iyo. Sa'yo, Maglilingkod kami sa iyo, Lord. lilingkod ako, O Diyos. kay buti mo. Sabihin natin with all our heart na ikaw lamang. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita Laging bibiguin. magtatapat sa iyo, Panginoon. Sa'yo, Maglilingkod. lilingkod ako, Diyos, sa iyo, Lord. kay buti Once again, with all our heart, sabihin natin sa Lord na siya lamang. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. O Diyos, Kay buti mo, O Diyos, kay buti mo. yes, Lord, hallelujah, Panginoon. Sadyang napakabuti mo, Lord. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Salamat, Lord God, sapagkat sinasabi mo na ikaw ang aming pastol, na kailanman ay hindi mo kami pagkukulangin. Ikaw ang aming dakilang manggagamot. Ikaw ang dakila namin, Panginoon, na Diyos na buhay, na may-ari at nakakaalam, nakakabatid, nakakatarok ng lahat ng bagay. Alam mo ang lahat, Panginoon, walang maitatago sa iyo, walang maihilihim sa iyo. Ang puso namin, Panginoon, ay basa mo. Ang laman ng aming isipan, Panginoon, ay batid mo. Kaya naman, O Diyos, sa iyo namin pinagkakatiwala ang lahat ng bagay. Lord, muli namin ikinokonekta ang aming puso, ang aming isipan, ang aming buhay, Lord God, ay sinosurrender namin sa iyo, Lord God. Ikaw po ang may-ari nito. Ikaw po ang may control nito, Lord God. Ang lahat ng bagay, Panginoon, ay alam mo. Kaya naman, O Diyos, ikaw ang aming pagkakatiwalaan.
Ikaw ang aming paglalagakan ng aming mga plano sapagkat lahat ay batid mo. Alam mo ang mangyayari bukas sa mga susunod pang bukas, Panginoon. Ikaw ang nakakabatid ng lahat. Kaya naman, O Diyos, sa iyo namin tinitiwala ang aming buhay. Pagpalain mo, Lord, ang aking mga kapatid na nakapakinig. Pagpalain mo sila, Panginoon, at magpakilala ka pa sa kanila, Panginoon, nang higit pa, Panginoon, sa pagkakakilala nila sa mga nakaraang araw. Tunay nga, Lord God, salamat sapagkat tinawag mo kami. Pinili mo kami, Panginoon, sa karamihan, sa isang bagay lamang, sa isang layunin lamang, na walang iba, Panginoon, kundi ikaw ay sambahin, ikaw ay papurihan, ikaw ay bigyan at laanan ng oras, habang may lakas, habang may buhay, ikaw ay aming purihin, Panginoon. Salamat, Lord. Pagpalain mo ang aking mga kapatid, kung meron man, Lord God, in the name of Jesus, na merong, Panginoon, ng mga nararamdaman, Lord, patunayan mo sa kanyang buhay na ikaw ang aming Diyos na dakila, na manggagamot. Ikaw, ang Panginoon, ay tumamo ng maraming latay sa krus ng Kalbaryo. Ang iyong katawan ay nabayubay sa krus upang sabihin mo at pinapaalala mo na by His stripe, Lord God, we are healed. Salamat, Lord. Tunay nga, Lord God, ikaw ang mabuti. Ikaw ang dakila. Wala kaming ibang sasambahin. Wala kaming ibang papupurihan. Ikaw lang, Lord God, Jesus. Salamat, Lord. Tunay nga, Lord God, sa pagpapatuloy pa ng aming gawain ito, ikaw ang may taas. At tunay nga, Lord God, ikaw ang madakila. To you all the praises and glory and honor. In the name of Jesus, ang lahat po ay magsabi ng Amen. Palakpakan po natin ang Diyos na buhay. Hallelujah. Praise the Lord. God bless us all. Praise. Amen. Praise God. So, dako po tayo sa ating pagbibigay. Ma-share ko lang po bago tayo mag-pray para sa ating mga tithes and offering. Bali, 2 weeks ago, o 2 Wednesdays ago, nagkaroon po kami ng sharing dito during the midweek service. And yung key verse po na binigay sa amin sa groupings was John 6:5. So yung John 6:5 po is about Jesus was able to feed the 5,000. Sino pong nakakaalam nung kwento na yon? Sino na po yung nakabasa nun sa Bible? Amen? Halos lahat po tayo, di ba? I believe lahat tayo alam natin to. Very familiar tayo dito sa story na to, sa miraculous work ng Panginoon na to. Pero during our Wednesday or midweek service, hinimay-himay namin to eh. So there were a lot of revelations and nagkaroon kami ng group sharing during the yung presentation na ng lahat ng mga naipag-share namin. Ito yung something na hindi ko siya na-share sa group pero na-receive ko siya sa Panginoon during presentation na. So hindi ko na siya na-i-share. So I believe it is God's appointed time na ngayon ko siya ma-i-share sa bawat isa. So yung pwede po ba nating buksan yung ipakita dito po yung John 6 verse 5. 5, 6, 7. John 6:5. Lifting up his eyes then and seeing that a large crowd was coming toward him, Jesus said to Philip, "Where are we to buy bread so that these people may eat?" Pwede po ba nating i-NIV? Ayan. Actually, si Jesus yung nagtanong nito kay Philip, "Where shall we buy bread for these people to eat?" Actually, alam na ng Panginoon kung ano yung sagot dyan, tama? Alam na niya kung saan yung pagkukunan niya. Pero tinanong niya pa rin si Philip. Bakit niya tinanong si Philip? Because he was testing his faith. Sige po, sa 6 tayo. He asked this only to test him, for he already had in mind what he was going to do. So that question was just a test of faith kay Philip. Sa 7 po tayo. Philip answered him, 8 months' wages would not be enough bread for each one to have a bite. Yun yung response ni Philip dun sa question ni Jesus.
And etong in Tagalog, 8 months na kailangan nating pagtrabahuhan yan bago natin ma-feed tong 5,000 people na to. Yun yung sagot or response ni Philip. Or most of the time, ganito tayo mag-isip, di po ba? Tama po, ganito tayo mag-isip eh. Pag may problema sa buhay natin, or may utang tayo, it would take a lifetime bago ko mabayaran yan. 30 years bago ko mabayaran yan. Kasi nagko-compute tayo based on our common sense. Common sense lang yan. It would take so much effort or maraming hard work bago natin yan mabayaran o bago natin ma-feed, bago natin mapagpatapos yung mga anak natin sa pag-aaral, bago tayo makapagpatayo ng bahay or makabili ng ganito, ganyan. Kasi ang ginagamit natin, common sense ng tao. But actually, nung tinanong ng Panginoon yon kay Philip, ang kailangan na maging response natin doon is the opposite. Dahil iba ang pag-iisip ng Panginoon sa pag-iisip natin. Yung poverty mindset, kailangan nating mabasag yun sa sarili natin. And palitan natin ng kingdom mindset na nanggagaling sa Panginoon. Kasi ano po ba yung ending nito? God or Jesus was able to feed 5,000 people with only, yun yung miracle eh, 5 loaves of bread and 2 fish. Kumbaga ang kailangan, 1 million, pero ang meron ka lang 5,000, pero napili mo yung bahay mo. Gets niyo po? Kumbaga sa pagpapatapos natin ng pag-aaral sa mga anak natin, ang kailangan natin 600,000, ang meron ka lang 10,000, pero meron din tayong faith. Amen? God wants us to have faith na kaya nating, na hindi not by our own might, but galing sa Panginoon na mapapagpatapos natin ang pag-aaral yung mga anak natin, makakakain tayo araw-araw, magkakaroon tayo ng provision sa Panginoon, hindi dahil trabaho tayo ng trabaho. Katulad doon, sabi, 8 months wages daw ang kailangan para mapakain, pero in a single snap, napakain ng Panginoon ang buong crowd. Ganon kumilos, ganon kabilis kumilos ang Panginoon, only if, ano po ba yung key doon? May nagbigay. May batang nagbigay ng 5 loaves of bread and 2 fish. It will always start when we start giving. Kaya lagi nating naririnig, give sa dito sa church, give. Lagi nating naririnig. Minsan yung iba, ano ba yan, giving na naman, ganyan. Pero actually, alam niyo po kung bakit yun yung lagi nating naririnig? Dahil God wants us to experience abundance. God wants us to experience overflow. Kaya kailangan po nating ibukas yung mga kamay natin and just give what is due to the Lord. Amen? Let us not think kung paano mag-isip ang common na tao, but let us have this kingdom mindset that God is able to do great and mighty things in our life, and He can work miraculously ano man po ang pinagdaraanan natin ngayon or ano man po ang pangangailangan natin ngayon. Amen? Just have faith and just give what is due to the Lord. Sige po, tayo po lahat ay manalangin. Lord, maraming salamat o God sa araw na ito. Muli binigyan niyo kami ng pagkakataon para makapagbigay, para maibalik sa iyo ang nararapat, Panginoon. Lord, I pray, O God, sa bawat puso ng iyong mga anak na magbibigay sa araw na ito. Lord, alam namin na kayo ang siyang sasagot ng anuman po ang desire ng kanilang puso, O God, anuman ang kanilang mga pangangailangan. Lord, kayo po ang siyang magbibigay nito, and your children will experience abundance and overflow, Panginoon, sa anuman pong larangan ng kanilang buhay, na alam mo, Panginoon, ang kanilang mga pangangailangan na hindi nila sinasabi, Panginoon. Lord, maraming salamat that you will work miraculously in the lives of your people, O God. And Lord, alam namin that through this faith that we have, O God,
mararanasan namin ang inyong kabutihan sa aming buhay, Panginoon. At Lord, ang purpose ng pagbibigay na ito ay mararanasan ng bawat isa. Lord, we give you praises, O God. We give you honor and glory in Jesus' name. Amen. Mahal kita, walang hanggan ang iyong biyaya. Buong buhay, hawak mo sa iyong kamay. Mula sa aking pagmulan hanggang sa paghimbing, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ang tinig mo, siyang gabay sa kasakitan. Nariyan ka sa gitna ng kadiliman. Ika'y aking kaibigan, O Diyos aking Ama. Ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Buong buhay ko, iaalay ko lahat para sa'yo. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Buhay ko'y iaalay ko lahat para sa'yo. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Ika'y tapat sa habang ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman.
Amen. Madami po bang pinagpala ngayong umaga? Okay, ngayon po, dadako po tayo sa ating announcement. Meron po tayong home midweek service schedule. May 27 po, sa bahay po ni Sis Fe sa Alta Homes. Ano po yan? 7 p.m. po. Before 7 po, inaayahan po namin kayo kung sino pong gustong sumabay. Pwede po kayong pumunta dito sa church before 7 p.m. po. Para sabay-sabay na daw po kayong pumunta sa Alta Homes. Next naman po is Night of Worship, Word and Prayer. May 29, 2026, Friday po ito, 8 p.m. onwards. Dito din po ito gaganapin, J. Blue Main Worship Hall. Next naman po, sa mga may kilala pong mga kids at may mga anak po, inainahan po kayo sa Kids Vacation Bible School 2026, June 6, 2026 po. Saturday po ito, 8 a.m. to 5 p.m. po. Next naman po, huwag po niyong kalimutan na mag-follow sa aming social media account sa Facebook and YouTube, Jesus Be Lifted Up Church, at sa Instagram po, jblue_church po. At after naman po, meron po tayong groupings. May groupings po tayo after po nito. So, mag-groupings na po. Per tatay po at per nanay. Per youth, per ano po.
po, tayo po muling tumayo at umawit sa ating Panginoon. Kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko, kay Kristo lang, kay Kristo lang, kay Kristo lang, tiwala ko, ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko, kay Kristo lang. Lolo. Tayo po'y manalangin. Mahabaging Diyos, marami pong salamat sa umagang ito, Panginoon, sa pagbigay mo ng mensahe at pagpapaalala sa aming lahat, Lord God. Tunay nga, Lord, na napakadakila mo sa aming mga buhay, Panginoon. Hindi mo kami pinagsasawaan sa buhay na ito, Lord God. Salamat po sa iyong mga biyaya, sa iyong pag-ibig na hindi natatapos, Panginoon. Lord, marami din pong salamat sa mga taong naririto na kung saan pinili mo kaming makarating ngayong araw na ito. Bagamat ang iba, Panginoon, ay may nararamdaman sa kanilang katawan. Pero Lord God, alam namin na ibinigay mo na ang kagalingan ngayong araw na ito at sinagot mo na ang panalangin ng bawat isa. Marami pong salamat, Lord God, maging sa aming pag-uwi, Panginoon, kami po'y iyong gabayan at ingatan. Maging sa nagturo sa araw na ito, si Pastor Dong, Panginoon, bigyan mo siya, Panginoon, ng siksik, liglig, umaapaw na talino, Panginoon, upang lalo niyang maipahayag at maibigay ang magandang mensahe na galing sa iyo, Panginoon. Gamitin mo siya, Lord, sa ikalalawak ng iyong kaharian, Panginoon. Marami pong salamat sa umagang ito, Lord God. Muli namin ipinabalik ang papuri, pasalamat, at walang hanggang pagsamba sa tanging pangalan mo, Jesus, in Jesus' name. Amen. Ulan ng pagpapala.